Hello mga senyores, ang inyong kasabong at kalapatid ay muling nagbabalik. Magandang gabi po sa mga viewers natin dito sa Canada. At magandang umaga sa mga kababayan natin dyan sa Pilipinas. Mabuhay po kayo. Marahil na itatanong nyo kung sino si kasabong at kalapatid sa larangan ng pagsasabong, pangangarera ng kalapati, at sa mundo ng pagbablog. Tara, kilalanin natin siya. Talpakan na! Good day mga senyores, mga kasabong, mga kalapati Talpakan na! <tinyo> So, sino nga po ba si Kasabong at Kalapatid sa mundo ng YouTube? Alam nyo po, halos lahat po tayo ay tagahanga ni Mr. YouTube. Kung meron po tayong mga katanungan sa ating pang-araw-araw na gawain, sumasangguni po tayo sa kanya. Kung meron po tayong gusto mapanood sa larangan ng musika, entertainment, sports, pinupuntahan po natin si YouTube at lalong-lalo na po sa larangan ng ating nakakahiligang pagsasabong at pangangarera ng kalapati. Bukod po sa experience natin sa pagmamanok na inapply natin sa pangangarera ng ibon at pagtuturo ng ating mga kaibigan na may malawak na kaalaman sa pag-alaga at pangangarera, ay si YouTube po ang isa sa mga nakatulong sa atin. Nanonood po tayo sa mga vlogs ang ating mga idol para matuto sa wastong pag-aalaga, paghahanda at pagpupointing ng ating mga ibon. So in return, tayo po ay magsishare ng ating mga natutunan sa ating mga kalapatids at kasabong lalong-lalo lalo na sa mga baguhan na katulad natin. Noong una, nagdadalawang isip po ako kasi sino ang gustong manood sa atin? Tatangkilikin kaya nila ang ating mga i-upload na videos? Gayong tayo ay baguhan lamang? Pero ang mga katanungan yan ay hindi naging hadlang para tayo ay pumasok sa mundo ng pagbablog at para mag-upload ng mga videos na inaakala natin na makakatulong sa ating mga kasabong at kalapatid. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Ang inisip ko na lang ay ang salitang kredibilidad para tangkilikin ng ating mga viewers ang ating mga i-upload na videos ay dapat meron tayong kredibilidad. At kasunod nun ay respeto. Irerespeto nila ito. Kaya bilang pasasalamat sa ating mga vloggers at kay Mr. YouTube ay mag upload din tayo para makatulong sa ating mga kasabong at kalapatids na bago pa lang sa larangang ito. Ayun lang, hindi lang kayo sa 5, eh. Ito lamang po ang aking kahilingan at ipinapakiusap na sa mundo po ng pagbablog ay baguhan lang po tayo. Tatlong linggo pa lang ang nakakaraan nung unang mag-upload tayo ng video natin. Kung inaakala nyo na hindi makakatulong ang ating video ay iwaksi na lang ninyo para bang papasok dito sa isang tenga alabas sa kabila. Ngayon kung may mapupulot naman kayong maganda lalong lalo na sa pagsabong at pag-aalaga ng ibon ay idagdag nyo po sa inyong sistema at disclaimer lang po tayo po ay mag upload ng mga videos hindi po tayo nagpapasikat at naggagaling-galingan yun lamang po <coughs> Sino nga po ang inyong kasabong sa mundo ng sabong? Tulad po ng nasabi ko sa isang video natin ay taong 1987 noong unang i-release natin ang ating manok sa loob ng gradas. So kung susumahin po ay 35 years na po ang nakakaraan. So medyo matagal-tagal na rin po tayo sa mundo ng pagsasabong. May mangilang-ilang achievement o kampyonato na rin po tayong napanalunan. Gaya po ng 2012 Tag Fighter of the Year ng Tagba o Tarlac Game Foul Breeders Association. Nag-solo champion po tayo doon. Umiskor po tayo ng 10 win, 1 loss. At sinundan po ng 2014 Gentlemen Cackers Alliance o GCA, nag-solo champion po tayo doon. Maraming bases na rin po tayong nag-finalist sa Tagba at sa Ugbat o United Gamefowl Breeders Association of Tarlac at nag-runner up na rin sa One Tarlac. Noong 2019 At noong nakaraang Setyembre Ay nagco champion po tayo sa Pitmaster Talaga naman pagsisretting ka oh Talaga naman pagmamalating ka oh So yun po yung mga nakamit nating karangalan sa larangan ng sabong. Sino naman ang inyong kalapatid sa mundo ng pigeon racing? Nagsimula lang po tayong mag-alaga ng ibon noong September 2019. So mahigit dalawang taon pa lang po tayong nag-aalaga. Considered newbie pa lang po tayo, newbie newbie that year, nagpa-member po tayo sa isang maliit na club dito sa, sa Saskatchewan, ang SRPC. And the following year, 2021 racing year, ay sumali po tayo sa ating maliit na pakarera. Pinalad naman po tayo that time. Naging champion, first, second, third runner-up. At Pito ang pumasok sa top 10. Yung isinali nating 13 Young Bird ay 11 ang pumasok sa top 15. At nakuha natin ang champion at first runner up sa Old Bird category. Dalawa lang po ang isinali natin doon. One more time, baby! Wow! Smooth At noong nakaraang taon, ang 2021 racing year, pinalad naman po tayong mag-champion sa Young Bird category. At 1-2 sa Old Bird category. So yun lang po ang mga karangalang nakamit natin mga kasabong at kalapatids sa larangan ng cockfighting at pigeon racing. Tulad ng sinabi ko po at disclaimer lang po, sila ay mga credentials lang sa ating pangalan sa mundo ng sabong at pigeon racing. So yun lamang po sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, mag na po kayo dahil marami po po tayong ilalabas na video sa ating YouTube channel. So paki Like, pakishare at paki-watch na rin po ang ating mga videos. At pakihit na rin yung notification bell para lagi kayong updated. So hanggang dito na lang. Maraming salamat po. Ingat. Bye now.